Hello mga bes! Kamusta po kayong lahat? Guys, sa umagang ito, papakita ko sa inyo yung mga masasarap na pagkain na matatagpuan dito sa probinsya ng Pangasinan. Kung kayo ay nagawi dito, pwede nyo pong puntahan ang lugar na to. Nasa 45 pesos, 50 plus ang presyo ng pagkain, pero ang sarap niya is pang special. Kagaya ng mga nasa mga mamahaling restaurant, kapag sinabing mamahaling, yan, nandiyan yung mga kilalang mga restaurant, ganun. Pero dito guys, nasa tabi lang po siya ng kalsada. Pero ang lasa niya, talagang mapapawaw ka sa sarap. Okay? At ang nagluluto dito ay dalawang mag-asawa. Kung gusto mong makita ang pagkain na to, at kung gusto mo ring matikman, pwede mong puntahan. Okay? Kasi pag pinuntahan mo tong kantin na to, para ka na rin kumain sa iba't ibang bansa na hindi mo na kailangan pang mag-travel papunta sa mga bansang yon. Hindi mo na kailangan sumakay sa eroplano para lang mapuntahan yung mga bansang gusto mong pagkain. Katatapos lang namin ng network. Nandito kami kumain sa Ken Sinangag. Ang Ken Sinangag, uy, nagpo-promodizer. Ang Ken Sinangag ay masarap. Kaya subukan yung tikman. Tari na, pumunta kayo dito kumain. Tapat ng Sentrong Fuel matatagpuan ang Ken Sinangag Canteen sa probinsya ng Pangasinan, City of San Carlos. Diyan po matatagpuan ang Ken Sinangag. Napakarami pong pagpipilian guys. Yan, sa murang halaga. Okay, nandiyan din yung honey pineapple, pork, Japanese. Kaya kung mapapansin nyo guys, pang international po yung mga pagkain nila dito kasi pwede kang pumili ng makakain mo na sa ibang bansa gusto mong tikman, pero nasa kanilang kantin na lang isa. So, bali ang nagluluto dito ay mag-asawa. Dati nang magkatrabaho pa abroad na parehong nagluluto. So, ngayon, pagka-uwi nila ng probinsya ng Pangasinan, ito na po naging negosyo nila na silang mismong mag-asawa ang may-ari at sila din na ang nagluluto. At ito pang kanilang chicken buffalo sa halagang 75 pesos. May tatlo ng wings yan. Sobrang sarap guys. Napakamura. 75 pesos. Yan. Busog na busog ka na at sobrang sarap pa dahil yung nagluluto ay sobrang sweet na mag-asawang kusinero at kusinera. Sinangag pala, ang may-ari ay ang mag-asawa. At ang mag-asawa, sila pa ang nagluluto. Kaya ang mag-asawa ay sweet. Sweet in Sinangag. So sweet din ang sarap ng kanilang pagkain. Ito lang po mga best. Sana nagustuhan nyo po ang video na to. And then sa mga bago sa aking channel, huwag nyo po sanang kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang upload videos. At syempre sa mga gustong matikman yung mga masasarap na pagkain ng Ken Sinangag, ang Ken Sinangag po ay matatagpuan sa San Carlos City, dito po sa probinsya ng Pangasinan. Tapat lang po siya ng Sentrong Fuel. Thank you po guys!